Tara na, kain na tayo guys. Para di. Ay, jump po. Lalo siya na-stress sa step. Hi guys! Welcome back ulit sa aming YouTube channel. Ayan, ngayong araw po, magluluto kami ng bilo-bilo. Yan, sa farm kami magluluto. Pero bago kami magluluto, mag-harvest muna kami ni Dana ng langka. Doon sa kanila, harvestin namin yung malaking langka. Kaya lang kami lang ni Dana ang kukuha kasi wala kaming masakyan. Imo-motor lang namin siya. Yan, syempre kasama na naman natin ang ating mga ka-dragon fruit ladies. Ang magaganda nating mga ladies. Si Gigi ay nahilo daw na naman, si Gigi. Nakalagasok ka na naman yun. So, si Gigi is, may resistensya ng katawan lagi ng may lagnat. So, tara guys, samahan niyo po ulit kami. Thank you! Punta po kami na sa Lapay. Magkakuha po ng langka. Ulan! Ulan po! Ulan na ba? Ako mo na yung camera. Ayan, umuulan dito ngayon guys. Ang init, ang tirik-tirik ng araw kanina, bigla siyang umulan. Ibang klase yung sungay ng kalabaw. Hello! Karabaw. Ang pinturo. Ang purong kambing. Puro kambing mo to, Dana? Dami oh. So, ayan guys, nandito na tayo kina Dana. Haharvestin natin yung kanilang Ha? Ayun, ang langka. Ay, hinog na nga oh. Kulambot na oh. May mo nga kung malambot. Kuha kang pang natin ay pang taga. Ha? Naamoy mo ba? Wala akong naamoy eh. Ayun, sira na nga oh. Hinog na to. Dami guys, bunga lalaki. Nangangamoy alangka. Halo natin sa bilo-bilo. Tira-piro sa kanila. Yan guys, kukunin na natin ng langka. Bagsak yan. Pantay na bagsak po yan. Mabigat. Mabigat po yan. Bara ka dyan. O, diba? Ano yung gulo? Ay, ang bigat! Yeah! Ang laki! Pero mo ako dali. Paano?
Isang pindot lang? Meron ko na yan. Ito guys, yung nakuha namin langka, nilagay namin sa sako. Bibit-bitin namin yan mula doon sa may motor namin. Ang layo pa. Tara Dana, let's go. Kaya natin to. Buti na lang huminto yung ulan. Ako dyan. Para may hawakan ka dito. Dito tayo. Ayan. Parang isang baboy yung dala natin ah. Nay, nagdakil na eh. Yeah. Nangangamoy siya. Ang ganda ng bundok. Kaya mo kaya ito anuhin? Kargahin? Paano? Paano natin ito? Isa motor. Ito? Oo. Kaya kung aral na yan. Buti wala pang tubig dito oh. Dali, sandali. Hi. Kaya ko kaya sa ulo ko to? Ano ka no? Kaling. Ang bigat. Matusok kasi. Itong baboy eh. Ah! Dawamang yan eh. Uy. Mangyan po. Daw baboy ako ah. Daw baboy yung binabuhat ko ah. Naan. Nangangamoy na po te. Nangamoy na nga. Kaya mo pa? Nagdagsan. Ay, ikaw naman. Hindi ko din. Makabalik na po ako dyan. Balda. Laki ba naman oh? Tara. Much later. Oh, ayan, nandito kami sa Kubo. Kaya lang, nag-ulan. Oh. Saktong-sakto yung bilo-bilo natin kasi masarap siya sa tag-ulan. Pag umuulan. Salamat na diligan ng dragon fruit. Kaya nga, pabor din sa dragon fruit na diligan. Wala eh, mga models pa sun. Manganda man yan. Madishin madam guys. Bago na ako nag-drive. Todo. Hindi tayo makaluto. Hindi tayo makaluto guys. Ang gaulan. Ginto din yan. Patayin na ang baboy. Ito guys, ano to? Oil. Mantika. Lalagyan natin ng mantika to kasi sobrang lagkit. Nakakainis sa kamay, hirap tanggalin. Yan. Lagyan natin ng ganyan. Saka yung kamay mo lagyan. So, ito lahat eh. Nakain na nila ngayon sa bahay. Sinoguraga! Ayan, kasangkaban sa akin. Ayan. Na, 3 kilo sa akin. Bigat? Ito mo nasa ano yan? Ano parang good? Bigat? Ha? Bahay pa dyan siya pagpapag. Ate Nay, gayatin mo. Tapos yan. Gayatin mo. Nagulog ako. Ah, tagsam. Sinoguraga guys. Pangit natin sa chilo.
Banglo guys. Kaya ano na lang. Gamas na eh. Wala kayo. Wala kayo. Naga daw. May mo siya. Pag nandito si mama, marinig ko, Mom! Ganun. Banglaw. Kami si mama eh. Nasa katawan niya ng dilihan. Kagaling panood namin talaga. Sumapi ka naman sa katawan ng tiligan. Sige na ba? Yung decision ma. Takot kay. Oo, sarap. Gusto nyo? Tikman natin guys kung matamis ba? Hindi, ang sipa. Matamis. Sarap. Sarap na ba yan? Sarap. Naga tayo, magagpurin tayo. Mukbang na lang kayo natin. May magaling sa Tulalo. Tulalo. Saan ko kasi? Ang Tulalo. Wala kasarap, katamis. Luoy ko lang gawin bilo-bilo eh, kaihin na lang natin ito. Wala kami lalagyan. Dito na lang. Magmurang tayo ito ya. Oo, sarap na kami. Pasensya na guys kung hindi masyadong marinig. Baka sa ulan. Baka mabasa, baka magaya. Nakatikim din ng tubig yung dragon fruit. Magano na yan. Masilak na yung mga Maglabas yan ng Busila. Busila. Welcome back. Okay. Welcome back again. Tapos anti pasing kanina, will ka. Welcome yung isa, welcome come back. Ay, di magkatagpo ang welcome back. Awan pagdugo tayo. Kahit yung kanya oh, sarap. Anong tawag ko dyan? Ang molde. Ito lang sabi, uling ko hindi kayo makaluto. Kaya nga. Tubig, wala kang pang tubig dito. Sakto to sa ano, tagulan, bilbilo. Kaya nga mo isa. Takam-takam na siya. Bawa ka na. Nanating ba? Samantha? Metlante. Hindi ako na maggawa. Oh, suba na kita na duming kami na. Hindi na, alas. Kinigaya. Ante. Baka mag-iyak ka eh. Hindi mo nga ginangal-ngal, kinalunok mo alata. Hindi ka magunawin ko. Nakakawaan ba to? Pag sa bura mo to, ay. Malito ko rin dito. Matagal matunaw. Ito? Yan. Mabigat. Paano eh, dire-diretso? Pati ka magbubudwa. Pati ka matulunod ko buyaw.
Madali ang ganyan kaya ako sa ganyan bilog-bilog. Pangkok kanu uring. Ay kabila mo sa ako man tumang ko na. Kabayhan imaw. Yan, nadiligan din sa wakas ang aming dragon fruit. Nagadaw. Nagmuring Yun na yung ano ko. Kanino amin data. Ginto na yung ulan. Nadilig na siya. Napuno din naman ko. Napuno ako pagkalong ko. Amo ka nang tipasin niya pong yan, no? Yehey, nadiligan din sila. Kung hindi nanay, maganda ko. Yun, ang ating gata. Wow, sarap. Saan yung imatamis dito? Ito? Ay, imamatamis namin to. Ito, panghalo sa may, sa may bilo-bilo. Tapos may bukong niya. Ang pupugtit kami, nagtutures. Yan, bilo-bilo. Glutinous. Bakat na bakat yan, bilo-bilo. Wala, balingan na lapot dati yung tangkay. Kurang ganun. Yan. Paano wala tayong kutsara? Ipisok niyo. Kamay? Ganun eh, taktak nyo. Mapasama itong saging Ilagay ang kamote para lumambot agad. Kamayin nyo na, ante. Mamay na Tayo itong saging. naman magkain. Anong ginasigaw niya, ate? Mag-asin kung maluto masyado. Ayun na sila ate na rin sa magpururot ang tiyan natin dito. Ang lalaokdan na eh. Adda bukaw, adda alangka. Adda saba. Wala nante. Ano yung nasa likod mo? Ano yung sa daliri mo? Ba't mo ginatago, ha? Kala mo, ha? Hindi kita nahuli, ha? Malapit nang magkulo, guys. Ano, basang, ha? Nag-enjoy ka na bang matulog dito sa kubo? Enjoy na enjoy si Basang. Kaya Makalimutan pa. na sa baryo. Paano yung paro-paro dyan mo? Paro-paro dyan. Parang yung ano lang eh. Tapos, tinuruan pa natin, Joanne, paano dahil? Kanya no, paro. Yung isa pa ganon, paloob yung isa pa ganon. Paano nga rod? Kala mo ga-swimming eh. Ganon, oh. Paro, G. Ganyan? Basang, turuan mo nga sila. Ano nga, basang, halika nga. Dali! Sige na, basang eh. Dali na. Bigyan kita 20. Ayaw mo 20? Ikaw nga. Ikaw kasi, oh, pag ano, madiag sabat. Pati nga. Parehas kaliwa. Ayan. Oo, sige. Tuloy mo. Paro, G. Paro, G. Paro. Sa lagubang yung sayot. Paro, G. Oh, lagay naman natin ang langka. Di ba ganon yan? Yes. Ganon po, ganon. Ganon. Ay, ito lang pagtanggal ng rami yan. Ganon lang.
Isa yung gawin natin yung kuha yung isa-isa. Ayan ba yun? May condense pa pala yan. Lagay mo na yun. Bilo-bilo. Lagay na. Ilagay na ang bilo-bilo. Para malutong mabuti. Isa-isa. 60 seconds. Hindi magtuwa. Kakairita yung boses. Ano, hindi pa rin kayo tapos mo paro-paro di? Paro. Nakita yung chan ko na. Okay. Paro, G. O, mauna ka, ate. O, ikaw nga mauna. Sige nga! Kitang naman tilaing mo. Ay. Hinaan mo na. O, mauna ka. Dito ka sa likod, Para di ka makita. Parang nagbigos lang. Halay, mauna ka na. Paki-comment guys kung sino yung ano ha. Habay ang step. Paro, G. Parang Raisa man yan. Ano? Parang yung kay Raisa. Yung sa'yo ni Raisa. Chatcharap. Charap na chatcharap. Nako. Sabi ni Basang. Ganto kasi yun, no? Ganon. Ikaw nga. Gigil na siya sa step, Gigil ako sa inyo. Hindi kayo marunong, sabi niya. Practice muna tayo, practice. Mauna ka na, Peng. Pila na kasi. Mauna, hindi marunong. Sige. Ako mauli. O, dalawa. Okay, dalawa kayo dyan. Fuck you. Parang siya lang gulayin kay ate. Magpila na kasi kayo pag gulo-gulo niyo mo kasi. Wala pa. Three. Ayan na. Mauna ka na kasi, Peng. Wala, nagsiksikan na. Okay. Takbo. Dito. Oh, ate. Paro, G. Paro, G. Yung ikayang mo. Paro, G. Ganyan paro, G. Paro, G. Wow, ang sarap naman ng ating bilo-bilo. Saktong-sakto sa panahon ngayon at nag-uulan-ulan. Biglang nag-uulan-ulan. Kasarap. Yan, lagyan natin guys ng ng gatas. Condense. Sarap oh. Kurang. Kulang nga. Bisla. Ayan oh, sarap oh. Ang halo nito is saging, Anim lang. langka, and kamote. Then, nilagyan din namin siya ng buko. Sarap. Tara na, kain na tayo guys. Naimas, Naimas dati tambo-tambong, mga tambong kapsat. ni Antiligaya. Merienda. Kain po sa malamig na panahon. Merienda tayo ng bilo-bilo. Sarap. Absent ka dyan, sarap ng bilo-bilo. Matidan ka na lang namin sa bahay nyo mamaya. Maya, Jay, bigyan ka namin isang tabo. Dahil mapalaban na naman tayo bukas, Jay. Paro, G. Paro, G. Dalawa, kapag go. Bilisan nyo magparo-paro di kayo. Habang sa hilir ka. Sarapan tiya. Ito mamaya guys, lulutuin namin sa bahay. Gagawing minatamis para hindi siya madaling masira. Sarap. Hindi nagkasya yung ating uling na ubusan. Doon na lang sa bahay. Naubos yung gas namin. Naimas. Naimas na pudot lang. Ito lang ka natin kanya na yun. Masarap na pag malamig. Pinulam ko, tita. Nagaw. Sarap. Hindi, mas luto na yung tita Pasita at tita Ligaya. Tandem ba naman sila eh. Ito yung mga nila eh. Kaapad. Mga kalutuan. Pag mga kakanin, sila yung expert.
Anong pinaka-specialty mo na lutuin? Adobo. Adobo? Tikman natin guys, minsan yung adobo ni Ante Ligaya, kung papasa. Sa kakanin ni ante. Dudol. Ay spasol. Hindi pa sige. Ikaw Ante Pasing, anong special mo sa na ulam? Specialty. Alam mo? Pinakbot. Okay. Pinakbut. Doon talaga ang ang pronounce. Pinakbut. Pinakbot na tarong. Sa Tagalog yan. Pinakbet sa Tagalog. Sarap tita. Sarap po. Sarap. Ito ang mukbangin natin. Sarap kayo ulan? Sarap eh. Sarap eh. Parang napilitan lang ang Ligaya. Sabi niya, sarap eh. May pa Busin mo yan, ante. daan sa ilong. Hindi mo na makabas. Busin ko talaga. Nangyari pa nga ako, masarap eh. Kuha ka lang. Ang dami. Itong mumukbangin ko. Nagustuhan guys. Nasarapan. Dami buto doon. Ilaga mo. Nang hapon-hapunan ito. Wala na eh. Mabigat sa dyan to. Kaya nga. Magkape na lang. Gaya mo baga konti. Paro. Iba na yung Ante, ating na ito. Parang kita ng tamang step. Mabusog. 5, 4, 3, 2, 1, go! Paro. Nagturo ng mali. Paro, G. Ay, jam mo! Lalo siya na-stress sa step. Pak! Ang kamay mo gano'n. Paro. Paro, G. Paro, G. Chacharap. Okay, ante. Ay, wala pa tapos. Yan si Madonna. Paro, G. Oh, go. Hindi Ganyan, te. 1, 2, 3, go. Paro, G. Paro, G. Yun. 1, 2, 3, go. Ulit. 1, 2, 3, go. Paro, G. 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 Yan si Titila Ligaya. Hoy, tama na! Ay, gano'n, hindi pa sa Jesus. Papaparoji. Papaparoji. 1, 2, 3, go. Paro, G. Paro. Gaya mo kasi ako, kagaling ko eh. Ganyan ah. Daw si Buibu. Tandem kayo ni Nagkudag bakit? Apay di. Paro. Nagkudag bakit? Para kasi apong Dora magsayaw. Paro, G. Paro, G. Aring masigag sa Tara, let's go! Sana nag-enjoy ulit kayo sa aming video. vlog. Thank you po! Bye po!